gaya ng sinasabi ko, part of entertainment. Huwag nyo masyado seryosohin ang mga buhay-buhay. Subscribe mo natin, Marlon. India's TV. Ayan. Thank you. Ay nagpapasaya, Marlon India's TV yan. Marlon India's TV yan. Palaging nandito, kapwa Pilipino. Walang ibang magtutulungan, kundi tayo. Ang sa amin lang ay makapagpasaya rin kami sa tao. At hindi para mang-apak o mang-yurak ng pagkatao dito o hindi para manira ng tao. Paano masabi? Eh minsan kasi bro, na may misinterpret katulad nung sa atin bro. Umabot din kami ni David sa nagbabantaan kami. Huwag kayo iyak. Oo. Eh bakit nung nagkita ba kami ni David? Sa personal. Talaga naman yung pagkikita namin, first time namin ni bro David, grabe. Grabe, kulang na lang maglapla pa kami ni bro David. Tama. Pwede na. Kuya Glenn, yun yung samahan namin ni bro David. Madalas, inaiiwanan na ni bro David yung mga barkada niya. Ako rin, ganun din ako, yung mga totoong barkada ko sa totoong buhay. Eh, naiiwanan ko. Lagi kami magkasama ni bro David. Kahit saan kami pumunta, lalo pag may invitation katulad nito sa Anessa Resort, nagkaroon ng bonding. Kakauwi ko lang, sino kuno kong inimbitahan? Siyempre, ang TTF Boy community. Marami rin akong barkada, bro David. Katulad mo rin. Pero alam mo, yung nakikita ko dito na bonding natin, samahan natin dito sa TTF Boy community, naramdaman ko yung pagiging komportable ko bilang pamilya sa kanila. At siyempre, naging masaya sila sa atin sa piling natin. At siyempre, gusto ko lalo iparamdam sa kanila dito, walang idol-idol, walang sikat-sikat. Oh. Lahat tayo dito ay pantay-pantay na magkakapatid, magkakasama, magkakaibigan. Isang pamilya. Yun yun. Yan. Diba? Exactly. Sabi ko nga sa'yo dati bro eh, ang ina mo, pumunta ka dito sa Pilipinas sa airport pa lang, sasalubungin na kita ng masigabong suntukan. Oh, pero sa airport pa lang, ako na agad ang sumundo sa kanya. Because naiintindihan namin at malawak ang aming pag-iisip na itong social media, lalo na dito sa YouTube, talagang hindi ka bibenta kapag hindi ka mag-step up sa iyong comfort zone. So kailangan mo talaga mag-step up para panoorin ka ng tao. Diba? Saan ka nakakita? Marami ang nanonood. Pero ang live mo, wala lang. Yung shout out po sa inyo. Hello po. Nang hindi ka sikat ha. Yung mga sikat, yung mga artista, kahit yan na walang sabihin, basta mag-live yan, talaga papanoorin ng tao. Because popular sila sa tao. Pero kung ikaw ay nangangarap ka rin magkaroon ng income at makilala, di ba? Kailangan mag-step up. So, talaga sabi nga ni Rendon eh, ako hindi naman ako dati. Kailangan ko lang talaga maging ganito para panoorin tayo ng tao. Pero bukod pa dyan, no, ako'y humihingi ng paumanhin, no, sa lahat ng syempre sa kapatid natin na si Moy, no, salita na rin ako. Marami kasi akong marami ko mausap sa akin na Boss David. Sana mapagsabihan mo ng konti si Moy kasi medyo yung pagra-rant niya kanina, no. Oh my God! Wow! Today medyo talagang may mga lapses na talaga ang nag-over na. So ako kinausap ko si Moy, kinausap namin ni Bro Sherwin na ito bro, ginagawa natin to just for the business. Sana all. Iwasan lang natin talaga na mag-overlaps dahil marami talagang maapektuhan. Ako, sila Ma'am Rachel, kahit nagbabatuhan kami niya, nila Champ Tonito, nila Jason, alam namin yung limitasyon. Kasi
Ako, bago ko yan binira ng binira, sila Ma'am Rachel, sinabi ko, Ma'am Rachel, ha, nagpapahype ako kasi yan ang... Isang charity vlogger na mapagbigay, mag-iikot para sa tao ay makapagbigay. Marlon Injas TV, asahan nyo na sa bawat laban siya'y maaasahan nyo. Mga ka-idol at mga ka-idolo, Marlon Injas TV ang kasama nyo. Sa kapwa ang layunin niya.